Welcome back mga kabayan. Nagbabalik po muli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Tila ba naging mainit na usapin sa mundo ng social media? Heto na nga ang matinding pagtutuos nitong kuting ng Norte at ang kanyang asawa na si Ahas ng Malacanang na si Lizata na Smugs. dahil nga umano ay handa na silang harapin ang mga isyong kanilang kinakasangkutan dito sa korte. Dito nga magtutuos itong si political vlogger na si Maharlika at ang mag-asawang couples of crime na mga ito at sasagutin ang mga paratang nitong maharlika sa kanila. Ngunit ang problema itong mag-asawang ito ay wala sa ating bansa sa kasalukuyan dahil nga umano ay masyado silang busy sa pag-travel-travel sa ibang bansa at igasta ang pera na galing sa kaban ng bayan. Sigurado sa pagbalik nitong dalawang mag-asawang ito ay makakalimutan nila ito dahil nga ay nakasinghot na naman itong mga ito ng pulburon kaya lang sila nagtatapang-tapangan. Former President Rodrigo Roa Duterte tila ba nag-init na naman ang ulo dahil dito sa kuting na ito at sinabihan umano na mag-isip at sinabihan uminto sa paggamit ng pulburon at pagkurakot sa kaban ng bayan at ayusin ang paglilingkod sa ating bansa at sa taong bayan. Hindi nga rin maiwasan ng ating mga netizen na magbigay ng kanilang mga inaing. Sabi nga nila, Mr. President, ayaw po namin ng giyera. Mahirap po yun. Hindi ka ba naawa sa mga matatanda, mga bata, mga sanggol, mga buntis, mga PWD, mga may sakit, mga taong peace lover. Isasabak nyo lahat sa patayan. Hirap, takot, gutom, etc. Kayo ng mga kasamahan nyo at pamilya pwedeng lumipad anytime at bumalik pag tapos na ng kaguluhan. Maawa kayo. Nagkakaroon na naman kayo ng maganda at maayos na pag-iisip at walang mabulag sa power, kayamanan at mga sulsul -sul na mga payola associates. Kain pang paninira ninyo, mas trusted at kami kay Tatay Digong pagkat we believe hindi niya ibibenta ang mga Pilipino. Duterte love the Philippines kaya sobrang kapakanan at kaligtasan ng mga Pilipino. Natural mag si PBBM at First Lady. They need a break sa sobrang busy work si PBBM at sa daming iniintindi sa buong bansa etc. Kasama na ang mga problem sa West Philippine Sea at yung mga sinungaling at mga pasaway. Ay Diyos ko, imagine sobrang marami nang iniintindi. He deserves magres konti. God bless PBBM administration, God bless the Philippines. Tama, pero as president, dapat tinan ang mas nakakabuti sa maramihan. Yan ang dahilan pumasok ka bilang presidente. Kahit anong mangyari, pumagit na ka, alagaan mo ang mga tao at matutukang alamin anong problema sa mga taong bayan. Siraan ng siraan si Tatay Digong, wala kayong magawa dahil kontento kami kay ex-president Duterte, he loves our nation at sa taong bayan. Well, para nga sa buong impormasyon ay panoorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at pilingin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. Chinese Ambassador para alamin kung meron nga bang gentleman's agreement sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping. Nasa front line. Alam mo, Mr. President, mabuti yan. Uh, Unang-una ha, mabuti yan na nagsalita ka na. Mas mabuti pa nga na ipatawag mo si former President Duterte para magkausap kayo harap-harapan, walang plastikan. Eh kung kayo nag-iisip kayo sa taong bayan, ipatawag mo si Duterte. 'Di ba? Kasi ang hirap kasi itong gobyernong ito ngayon. Kung lagi lang tayong uh, sisi ng sisi sa mga palpak na nagawa ngayon. Kasi masasabi ko talagang yung nangyari sa Ayungin Shell, palpak eh may mga nave, may mga coast guards tayo, may mga sundalo tayong nasasaktan doon sa pagwater cannon ng China. Hindi natin 'yung nagugustuhan. 'Di ba? Tapos dito sa nangyari sa Ayungin Shoal, ha? Dahil sa tingin natin naging palpak 'yun, isisisi natin ngayon sa ating former president, sa ating previous administration. Hindi ito maganda. Diba? Ah uh, continue. Balitang yan si Maricel Halili. I am horrified by the idea that we have compromised in through a secret agreement. The... Okay. Doon pa lang Mr. President yung sinabi mong secret deal agreement. There's no such secret agreement. Sinaya sinabi na yan ni Harry Roque. At ni Panelo walang secret deal agreement ang nagpalabas kasi niyan, yung mga vloggers ninyo, yung mga tambalusos vloggers, isa na dyan, sina Coach Jarrett at si Mike Abe. Sila ang nagpasimuno dyan sa word na secret deal, secret deal. Kaya nga, klinaro yan ni Atty. Roque, it's not a secret deal. When in fact, bakit alam ninyo na merong sekreto? Di ba? Logic ba? ganyan ang argumento, paano yan naging secret na alam po ninyo? Kasi sabi yan ni Atty. Harry Roque, there is a gentleman's agreement na it was televised, binabalita yan. Hanggang ngayon, makikita yan sa YouTube. Yan ang sabi ni Atty. Harry Roque. So it's not a secret, Mr. President. Hmm. Ang hirap kasi sa inyo, Mr. President, I, siguro, I think because you are so busy, so hindi mo na na-tiempohan kung ano yung sinabi ni Atty. Harry Roque, ano yung sinabi ni Panelo, no? baka hindi mo talaga inintindi o meron ka bang mga sekretary dyan na pwede mong uh, mapagtanungan tungkol dito. Kasi kaya nga, yan ang sabi ni Sastro Gando Sasot. Mahirap kasi magkomento ng isang bagay na kulang yung kaalaman mo. Oh. Bakit mo nabanggit yung secret deal na yan? Ibig sabihin, naniniwala ka talaga sa mga vloggers mo. Kasi yung vloggers mo ang nagpasimuno dyan sa secret deal, secret deal na yan. Diba? The, territory, the sovereignty, and the sovereign rights of the Philippines. That is something we still have Ganyan to kabigat up. ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos sa sinasabing gentleman's Mejina, agreement ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping. Si dating presidential. Kasi ano ah sa pagkakaalam ko noong pumunta si former President Duterte sa China, lahat yon binabalita. Walang itinatago. Transparent si Duterte. Lahat ng mga speeches nga ni Duterte, ha? transparent si Duterte, araw-araw nag-speech yan. Kung matatandaan ninyo, makikita sa RTVM, makikita yan sa PTV. Kung ano talaga yung ginagawa nila sa China, transparent yun lahat. Kung nakikinig kayo sa mga previous na balita ng dating administrasyon, eh talagang malalaman ninyo na walang secret deal. Pero ito mga B.O.B.O. na mga tambaluslus vloggers na ito na wala na lang ginagawa kundi gumawa ng kwento pati tuloy ang ating presidente naniwala ay nako spokesperson Harry Roque ang nagpalutang ng kasunduang yan dito, napag-usapan daw na tanging tubig at pagkain lang ang pwedeng dalhin ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Pero tinablas... Actually, alam naman natin lahat, lahat yan. Wala. Ang, ang Mr. President Bongbong Marcos, ito kasi yung siste. Hini-claim natin yan na atin yan. Walang problema yan. Atin yan. Lahat ng Pilipino naniniwala na atin yan. Pero paano? Itong China rin, kiniklaim 'yan nila. Nasa kanila rin 'yan. Hindi nga nila ni recognize o sa Tagalog pa, hindi nila kinilala 'yan. Yang pagkapanalo natin sa uh, tribunal. O nanalo nga tayo sa panahon ni Pinoy. Pero hindi nila di-recognize, ni hindi nila kinikilala yun. Oh. Magpunta tayo doon, magdala ng pagkain at tubig para sa ating mga sundalo. Yad ang agreement nila ni Duterte. Okay lang. Okay, nagbabantay yung mga sundali natin dyan sa uh, kalawang na barko na 'yan. Oh. Para hindi mga syutay ang ating sandalo, makakain at makainom ng tubig. O kung anong mga medical kits na pwede nating iano dyan. Dahil nagbabantay dyan, pumayag ang China dyan, Mr. President, sa agreement ni na Duterte at si Jinping. E dati, sinisita ang ating barko dyan na nagdadala ng pagkain at tubig. Pero dahil sa kanilang conversation, napag agree nila na wala munang gagalaw dyan sa area na yan. Hayaan muna natin yan because there's a lot more bigger than uh, that water. Okay? How about we will trade goods and services? Unahin na lang natin ang magtulungan tayo. O, klinaro ko na ito ha kung ano ang nangyari dati ha. How about Magtulungan na lang tayo dahil because at that time dumaan rin sa pandemic yung uh, problema na yan. Mm. Nagbigay uh, ng mga kung ano anong tulong ang China tungkol sa ating problema sa uh, COVID, di ba? At tayo rin nagbigay rin tayo ng tulong sa China. Magtulungan muna tayo magtulungan muna tayo. Huwag na nating pag-usapan yung uh, ayungin na yan. Yun ang agreement na sa tingin ko, sa paniniwala ko, yun ang narinig ko dati sa mga balita. Okay? Roque, ng isa pang dating presidential spokesperson ni Duterte na si Atty. Salvador Panelo. Aniya, nagsisinungaling ang sino mang nagsabing merong gentleman's agreement. Kaya ngayon, pati si Pamulong... Okay. Ito kasi yung pautot ngayon. Baka naniniwala si PBBM na may nagsisinungaling sa dalawa. It's either si Panelo ang nagsisinungaling or it's either si Attorney Harry Roque ang nagsisinungaling. Actually, Sir PBBM, walang nagsisinungaling sa dalawa. Ang ibig sabihin ni Attorney Roque, tama si Panelo. Walang agreement na nangyari dyan sa Ayungin Shoal. Yung ibig sabihin ni Attorney Harry Roque, yung agreement na 'yan, ha? Na an no, no no no. Let me clear this one, ha. Walang agreement sa West Philippine Sea. But that's what that's what I mean. Okay? Yan ang nabanggit ni Panelo sa kanyang panahon na siya yung spokesperson at siya yung legal counsel ni former President Duterte, walang nangyaring agreement sa West Philippine Sea. Ang ibig sabihin ni Atty. Haruroke, tama si Sir Panelo, walang agreement sa West Philippine Sea. Ang tinutukoy kong agreement ay jaan sa West sa Ayungin Shoal. Yung BRP si Sierra Madre doon nagka-agree si Duterte at si si Jinping na wala mo nang gagalaw dyan at hayaan nyo ang aming barko kasama ang mga Pinoy magdala ng pagkain at tubig dyan na huwag nyong harangin huwag nyong bombahan ng water cannon yan ang agreement na ibig sabihin ni Atty. Ari Roque okay? Kasi kung nalilito ka Mr. President, eh medyo na nalilinlang ka sa mga vlogger mo. Okay? prangkahan tayo dito ha. Marcos, nalilito kung ano ba talaga ang totoo. From the former administration, iba-iba sagot eh. Sabi ng isang... Iba-iba uh, yung sagot. Actually Mr. President, klinaro na yan ni eh, Atty. Harry Roque. Hindi magkaiba yung sagot. Si Attorney Harry Roque nag-agree kasi siya kay Panelo. Okay, it's a miscommunication na sa ibig sabihin ni Panelo at ibig sabihin ni Attorney Roque. Yung kay Panelo, West Philippine Sea ang tinutukoy. Yung kay Attorney Harry Roque, Ayungin Seoul ang kanyang tinutukoy. Okay? Official the dating uh, <laughs> dating government official uh, under the previous administration, there's no such agreement. Sabi naman ng isa, no, there is, and we should honor it. Mm. So, Nalilin lang ka doon. Sabi naman ng iba, maganda yan. Sabi ng iba, hindi maganda yan. Hindi pa namin alam kung ano ba talaga yung agreement na yan. Okay. Unang-una, Mr. President, ha? kahit nga, ha? kahit merong agreement o wala kung ano man ang istorya sa panahon ni former President Duterte tungkol dyan sa Ayungin Sol, kahit anong diskarte doon, may agreement ba may secret deal agreement kung ano-anong gusto mong tawagin the point here is you are now the president bakit you have to look back on what is going on kay Duterte ikaw yung presidente ngayon if you will blame the administration of former president Duterte na ganun yung ginagawa ano ba talaga ang totoo, may agreement o wala? Wala ka nang magagawa doon. Hayaan mo si Har si Roque, hayaan mo si Panelo diyan sa mga agreement na 'yan. The best solution that you can do right now is not to blame the former administration. Kung gusto mong malaman ang katotohanan, ipatawag mo si former president Duterte. Harap-harapan papuntahin mo sa Malacanang yung kayo lang dalawa sa kwarto mo. Mag-usap kayong dalawa, lalaki sa lalaki. Ano ba talaga ang nangyari dito? If gusto mong ipamidya, pwede. Ikaw, nakaupo rito, nakaupo si Duterte, nakadito ang kamera ng media, ayan, magsagutan kayo ni Duterte. Ano ba ang nangyari nung ikaw ay Pangulo, Mr. Former President? Ano ba ang totoo tungkol dito? Ganon, para tapos ang problema. Ang hirap kasi sa inyo, Mr. President, is uh, tiklop yung bibig mo kung merong issues na ibinabato sa inyo. Ngayon, kung dihado kayo, napalpak yung anong insul, kaya pa kayo, saka pa kayo, magngangak sa media to blame the former uh, administration? Hindi maganda yan. Huh? You are the president now. You have to talk to China. Ano bang gagawin natin dito? Kasi, yung ginawa ni former President Duterte, hindi niya inulit ang mali na ginagawa ni Pinoy dati you will never heard, ah, huh? you will never hear. Former President Duterte na nagblame siya kay Pinoy. Hindi mo mamarinig yan. Pero anong ginawa ni Duterte? Hindi niya inulit ang kamalian ng ginawa ng administrasyon ni Pinoy. Gumawa siya ng sarili niyang strategy. Kasi alam niya yung mga strategy ni Pinoy hindi tumalab hindi tumalab hindi effective Hinontra ni Pinoy yung China nakipagkaibigan si Pinoy sa Amerika mas lalong uminit ang China so yung strategy ni Duterte eh kung uulitin ko yon the same result if you want another result Ha? If gusto mo ng ibang resulta, ibahin mo rin yung strategy mo. Di ba? Huwag ulitin ang the same mistake that has been uh, doing before. Yung ginagawa nyo na nagdala kayo ng mga construction materials, ginawa na yun dati ng administrasyon ni Pinoy. Anong nangyari? Uminit ang China. Ngayon, ginagawa niyo ulit, di uminit rin yung China. So, kaya nga, kaming taong bayan, Mr. President, yung mga malalim yung utak, kagaya namin ha, malalim yung aming pag-iisip tungkol dyan, ha, na hindi masyadong sarado ang isip namin, ang aming payo sa inyo, ha, gumawa kayo ng unique na strategy, gumawa kayo ng hakbang. It's like a chess move na hindi natin isa, isa publiko. Strategy nga, kung meron tayong galaw tungkol dyan sa West Philippine Sea, dapat atin lang. Gumawa tayo ng strategy na tayo lang ang nakakaalam o kayo lang ang nakakaalam. You have to make another strategy to have another result. Hindi yung paulit-ulit na lang. How many times tayo we not canon? Kasi paulit-ulit ang ginawa natin. How many times naging aggressive ang China? Kasi paulit-ulit yung ginagawa natin. So maybe we could give another strategy para meron namang ibang resulta. Diba? Di ko, hindi ako magmamagaling ha? Wala akong right para payuhan ka, Mr. President, na ito yung strategy na gagawin mo. Hindi ako, hindi ako expert dyan. Pero kami, nakikita namin na baka pwede niyong ibahin ang strategy. Di ba? Wag na. Kung pag-uusapan natin yung ginawa ni former President Duterte, kung siya ba ay may ginawang secret deal, kung siya ba ay may ginawang gentleman's agreement, hindi pa rin solve yung problema natin dyan sa West Philippines Matatawag pa rin yan, pamumulitika pa rin. Kasi you are blaming the former administration, eh hindi maialis sa isipan ng taong bayan, ah, maging Malaysia siya tayo dyan. Baka ito pamumulitika na naman, padinira na naman kay Duterte. What do we have to do right now is the reality. Gawin natin kung anong pwedeng solusyon natin gawin dyan sa Ayungin Shoal. Kasi si Duterte hindi na part sa government. O sige, let us say, si Duterte ang may kasalanan, ipakulong natin si Duterte. Will it solve the problem in the Ayungin Shoal? With it, will it solve the problem sa conflict natin with China? Kung mapakulong natin si Duterte? Kung blame natin si Duterte? Okay, Duterte, ikaw na nagbenta dyan. Ikaw na magaling, nakipag-agreement ka, mali ka, ikaw ang dahilan sa lahat-lahat dyan. Ang tadong, Mr. President, will it solve your problem with the West Philippine Sea and the Ayungin Shoal? Hindi! You are the President, you have to think you are the chief architect of this... sa ating militar. You have to think... You have to think, kung hindi ka, kung, kung wala kang ma-think, you ask payo sa mga experts, kung wala ka ng ibang strategy. Di ba? Nakarating na rin kina Rocky at Panelo ang sinabi ng Pangulo na horrified siya sa umanay gentleman's agreement. Pareho nilang pinanindigan ang kanilang mga naunang pahayag. Horrified siya kung totoo. Pero apat na kaming cabinet members nagsasabi yung mga present sa state visit at wala naman yung nagsasabing meron. kung meron nga, e eh talagang labag sa interes ng bansa yun. Yung agreement po ay parang nga parehong... Pa o, oh, yun ang sabi ni Panelo ha. Walang agreement. O, oh, ito naman kay Roque. Pido, China at Pilipinas ay re-respetuhin ang status ko. Walang bagong dagdag sa mga installation. Kasi ikaw naman talaga, Harry Roque, hindi mo na lang sana binanggit ang gentlemen's agreement diyan kasi nagkalituhan eh dapat sinabi mo lang kasunduan na mayroong kasunduan na yung Pilipinas pwedeng magdala ng pagkain at tubig okay at hindi construction materials yun ang agreement nila ni Duterte at Xi Jinping oh nagkalituhan na kasi eh walang gagalaw at dahil nga... walang gagalaw diyan ha sa area ng Ayungin Shoal walang gagalaw pero magdala lang kami ng pagkain para sa nagugutob naming mga sundalo. Oh, yun lang. Pudya sa kasunduan na yan, wala pong nawalang teritoryo sa atin, wala pong sinurender na soberenya, wala Ay, pong... walang sinurender. Walang binenta si Duterte. Oh. Kasi kung sinurender yan, ha? Eh matagal nang nag-construct yung China dyan na agree nga na yung bansa natin at yung China walang magdadalang construction materials. Sinurender na sovereign rights. So kung meron man, sana sabihin ni PBBM. Para makumpirma kung totoo ba talaga o hindi ang Duterte-Shi Agreement, ipinatawag na ni Pangulong Marcos at Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Shilian, para siya na mismo ang magpaliwanag tungkol sa sinasabing kasunduan. Ah. Sino ba talagang kausap? Anong pinag-usapan ninyo? Was this an official thing or was it a personal thing? Dahil wala kaming record. Actually, Mr. President, wala. wala. Kung doon kayo magbabasi sa problema na yan, kung ano yung previous na mga kasunduan ni Duterte, wala. Wala ka nang, wala ka ng makukuha doon, Mr. President. The best thing that you can do is to talk to si Jinping leader to leader. Ang hirap kasi sa inyo, Mr. President, dinamay mo pa yung Amerika at Japan sa usapin na ito. Yes, okay man yan, pero don't tell me, yung China. Iniwan mo sa ere ang China. E dapat kinausap mo si, Jing, si Jingpin muna. Ito ang dapat gawin. Tausapin mo si, Jing, si Jingpin na yung bang re-respeto ka kay si Jingpin, si Si Jingpin rin re-respeto sa atin kausapin, ito yung problema natin ano ba ang pwede nating gawin kung hindi kayo magkasundo that's the time ano ka that's the time na humingi ka ng tulong sa Japan at sa Amerika pero ano yung ginawa mo pumunta ka kaagad doon sa Amerika and sa ano, ba diba? so syempre delikadesa, hindi nagustuhan ng China yun Diba? Ah. I mean Ang ang mali mo lang doon Mr. President, ha? Diskarte. Mahina po kayo sa diskarte, Mr. President, sa totoo lang. Oh. kami taong bayan, 'yun ang aming reaksyon. Mahina 'yung diskarte mo, eh. Oh, mahina 'yung diskarte sa totoo lang. Kasi kung pwede pa ma-solve ng China at within China and Pilipinas lang sana na kayo lang dalawa mag-uusap why not bakit hindi 'yon ginawa 'di diba? pumunta na kayo sa China bakit hindi niyo pinag-usapan ito Ang hirap kasi eh, yung bait-baitan mo, Mr. President eh sabi ko na nga ba eh sa sobrang bait mo medyo hindi tayo makapagbigay ng mga prangkang istorya sa mga leaders natin. Hmm. May nabalitaan nga ako ha. May binalita sa labas ng bansang Pilipinas media isang uh parang expert ng foreign policy, eh, sabi doon, ang World War III raw ay magsisimula dito sa Pilipinas at China. Yun ang sabi nila ha? doon. Yung mga expert doon sa mga foreign ano. Yan nga ang sabi eh. Na yan nga ang iniiwasan ni former President Duterte. Hmm ah uh, Ako, I hate to... I hate to cater yung mga argument na ah, pro-China ka. Anti-China ka. Pro-China ka. Anti-China ka. Wala yun. Hindi yun makakasolve ng problema ng Pilipinas. Pamumulitik ka lang yun eh. Yung mga nanonood na mga viewers na pro-China ka. ka vlogger ka, pro-China ka. Anti-China. Wala. Mababaw lang ang isip ninyo eh. Isip nga kayo ng malalim. Yung malalim na pag-iisip. Wala yan sa pro-China at anti-China ka. Wala yan sa ganyan. i natin kung ano yung tunay na problema at kung ano yung tunay na solusyon. Anong paki ko dyan sa China? Bakit naman ako mag-pro-China? Anong paki ko sa kanila? Hindi naman sila ang nagpapakain sa akin. Kung sabihin yung pro-China ako, sabihin yung pro-China si Duterte, ano makukuha niya sa China? Nandito siya sa Pilipinas, nakatira. We are aftering uh, yung paano natin isolve itong problemang ito. Bangayan dito, away dito, away dito, doon. Kahit saan ka tumingin, walang record. So, sikretong ginawa lahat ito. Nakakapag- <laughs> <laughs> ano naman dyan yung sikretong ginawa? Mr. President, hindi yan sikreto dahil binalita yan dati. Ano ka ba, Mr. President? Nanood ka ba ng mga balita nung panahon si Duterte yung presidente? Binalita yun. Lahat ng pagpunta ni Duterte doon sa China, binalita yun lahat. Nag-speech si Duterte, binalita yan, in-speech siya ni Duterte lahat, bibig sa bibig. Sana one of these days merong makapag labas ng video sa mga sinasabi ni Duterte tungkol sa China nung pumunta siya. Inilahad yan lahat ni Duterte eh. Taka eh. Kaya it's, uh, it's not a good situation. Ito naman si Presidente Bongbong Marcos eh. pamumulitika rin naman yung datingan mo dun eh. ka doon eh. Grabe. Ako pa sa inyo, Mr. President, gawan mo na lang ng solusyon itong problemang ito. Gumawa ka ng ibang strategy. wag nang... Wag nang idamay yung mga nangyari noon. Pangyayari daw ang pulong sa pagbabalik ng ambassador sa Maynila mula Beijing. Sa ngayon naman, papuntang Washington DC sa Amerika si PBBM para sa makasaysayang trilateral summit. Kasama si Sabi dito ni Emma Uh, Cloris TV unsubscribe na kita Emma Clores bye po wala akong paki kung nasasaktan ka sa mga sinasabi ko kasi masakit talaga yung totoo pasensya ka na miss uh, Emma Clores TV hindi ako kagaya ng ibang mga vloggers na bayaran i don't care kung isa na lang ang manood dito sa akin basta ilahad ko talaga kung ano yung katotohanan dito US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida It is my intention also to exchange views with my U.S. and Japanese counterparts on various regional security issues of mutual concern, while continuing to reiterate the importance of upholding the rule of law and preserving the rules based international order in the Indo Pacific region. Sa briefing ng Washington Foreign Press Center, sinabi ng White House na magandang timing ang mangyayaring trilateral summit para magpahayag ng suporta ang Japan at Amerika sa mga nangyayari sa West Philippine Sea. Bago ang summit, nagsama-sama na ang tatlong bansa pati ang Australia. dahil dyan, no? kasi may trilateral meeting Japan, Amerika at Pilipinas, Hati-hati yung pananaw rin ng mga Pinoy dito sa problema natin sa China Okay, iskip ko yan, oh, move tayo sa second video, okay? Oh, play Maigting na hakbang upang maitaguyod ang ugnayang pang-ekonomiya, kapayapaan sa Indo-Pacific region at kooperasyon Ito ang pinaniniwalaan ng ilang House leaders na magiging resulta ng kauna-unahang USA-Japan-Philippine Leaders Summit sa Washington araw ng Webes, April 11 ito ang pinaniniwalaan ng ilang house leaders na magiging resulta sa isa sa gawang kauna-unahang Philippine-Japan-USA Leaders Summit sa Washington araw ng Webes 8-11. Taong bayan na makikinabang sa economic cooperation na sentro na... Ito yung pinangangambahan ko eh. Kasi may trilateral meeting sa US, Japan at Pilipinas. Ano na naman kaya ang magiging reaksyon ng China dito? Di ba? Mas ako natatakot ako baka magiging aggressive na naman itong China eh. Mm. Ang trilateral summit ayon kay House Speaker Martin Romualdez, partikular nasa usapin ng paglikha ng trabaho at iba pang livelihood opportunities. Ayon kay House Assistant Majority Leader, oh, mabuti kasi yung trilateral meeting is hindi lang nagfo-focus tungkol doon sa problema natin sa West Philippine Sea. Mas mabuti ito na pag-usapan rin, yung mga livelihood yun ang magaling Mr. President oh, conforme ako doon kung ano ang pwede makipagtulungan tayo sa Amerika sa Japan yung ating ekonomiya ang uunahin oh, kasi yung West Philippine Sea na yan medyo mataas-taas pa yan at uh, kailangan pa nating uh, laliman at lawakin ang ating isipan tungkol dyan. Lanao del Sur First District Representative Sia Alonto Adyong, mahalaga ang ganitong pagpupulong at kolaborasyon upang matugunan ang mga hamon sa Indo-Pacific region. Pagpapatibay naman sa economic partnership at pagsusulong ng regional security, ang dulot ng trilateral summit ayon kay La Union First District Representative Francisco Paulo Ortega. Giit naman ni Assistant Majority Leader, Sambales First District Representative Jefferson Kong Hun, kinakailangan ng ganitong multilateral engagements upang mas maunawaan at mapaigting ang kooperasyon sa mga mamaya ng tatlong bansa. Nakatakdang isagawa ang kauna-unahang pagpupulong ni na PBBM, US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida upang matugunan din ang lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Samantala, asahan na ang mas madalas na joint patrols sa South China Sea ayon sa Estados Unidos. Kasunod ito ng isinagawang drills ng United States of America, Australia, Pilipinas at Japan sa nakalipas na weekend. Ginawa ni U.S. National Security Advisor Jake Sullivan ang pahayag bago ang nakataktang trilateral leaders summit. On the naval patrols, we just saw Trilateral plus Australia, a new form of quadrilateral joint naval patrols last week. So you can expect to see more of that in the future. Hati naman ang pananaw ng mga kababayan kaugnay ng pagtugon ng pamahalaan sa isyo. Uh, ito na yung mga pananaw, opinion ng mga taong bayan uh, tungkol dito sa isyo ng uh, ginawa ng gobyerno natin kung sila ba ay Uh, satisfied sa ginawa ng gobyerno natin tungkol sa West Philippine Sea sa Ayungin Shoal, okay? Pakinggan natin ang kanilang komentaryo. Ito ng West Philippine Sea Dispute. Mayroong naniniwalang sapat ang ginagawa ng pamahalaan upang ipagtanggol ang karapatan natin sa pinag-aagawang teritoryo. At mayroon din namang nakukulangan sa efforts ng gobyerno. Kasi binubuli tayo ng binubuli. Hindi naman tayo gumaganti. Di bali wala lang. Binubuli lang tayo ng binubuli ang tingin ko po ay siguro bantayan ng gobyerno yung pong ating uh, panukala na itigil na po yung ginagawa po. Imagine that one ha, yung unang nagkomentaryo, sabi niya, binuli na tayo ng binuli ng China, which is totoo naman. Hindi natin nagugustuhan yung pagbubuli ng China na yan. Kung pwede pa lang, magsuntukan tayo. Di ba? Ayaw nating binubuli tayo. Pero kung pwede man ito natin ma-eradicate itong mga ganitong bagay, kung merong ibang strategy, mas mabuti. Kasi kung bubulihin tayo, okay lang sa atin kasi nandito lang tayo sa bahay. Sa taong bayan, okay lang na sa atin kasi hindi naman tayo harap-harapan. What about itong mga sundalo natin? Sila yung na -na nasugatan doon? Oh, binubuli, we not our canon. Sila yung nandun on what's happening on the ground. Sila yung nasasaktan. Baka mayroon tayong ibang strategy dyan na hindi naman masasaktan yung ating mga sundalo natin. Lawakan natin ang ating isipan. China Kasi kung nalaban naman tayo ng force to force, tingin ko po ay uh, lalaban din ng China. So magkakagulo po ng um, matindi at marami po mga eh. Kailan po malagla? Nga, eh. bubuli na eh para sa di ba? Ganito ganyan ang pananaw ng mga Pilipino. Galit na galit yun talaga sa China. Galit sa ginawa ng China. Binubuli tayo. Pati ako magagalit ako diyan. Na pwede namang hindi yun gawin, di ba? Kaya nga tayo. Kung meron tayong pwedeng gawin na maiiwasan natin yun iiwas na lang tayo. Iwasan na lang natin. Oh. Ako ha, I will give you an example. Merong road, road rage na nangyari. Yung kaibigan ko. Ha? Nakamotor kami. Oh. Tapos, may isang motor na biglang bumangga sa amin sa harapan namin. Kaya, kasi raw nagmamadali. Kaboti rider ba? Isabi e ko, kung papatulan mo yan, ang init-init ng panahon, mas lalong uminit. Okay? Wala kayong makukuha mag-away kayo sa gitna ng daanan. oh halos nagsuntukan na yung kaibigan ko at yung nakamotor. oh tapos dumating yung polis, ha? sinita silang dalawa, tapos tinikitan sila, pinapunta sila sa LT, sa polis, doon sila pinag, ano, pinaghuhusay doon. oh it takes a lot of time. Mga 2 to 3 hours bago natapos ang kanilang uh, pinag-usapan doon to, dahil dyan sa road rage na yan. Sabi ko sa kaibigan ko, kung hinayaan mo lang yan, ha? kung kayo lang nag nagsalita na o, bayaran mo yung damage ng motor ko, bayaran ko rin yung anong pagkukulang ko doon, ganon, ganyan. Hindi na umabot sana sa suntukan. Kaya nga sabi ko, kung merong road rage, kung pwede mong iwasan, ha? kung pwede pa natin iiwasan yung mga posibleng iinit yung ating mga ulo, eh, iwasan natin. Kagaya rin yan sa nangyari natin sa Ayungin Sul sa China. Kung pwede nating iwasan yung mga ganong bagay, kung meron tayong strategy, iwasan natin. Kasi ang kawawa dito yung mga sundalo natin, nasusugatan. Grabe, wala naman kayo sa hulog kasi mag-isip eh akin sapat na siguro yun kasi ginagawa naman ng lahat ng magagawa nila para maprotektahan tayo. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Giyosang... Oh, sabi dito ng usa, Lucy Tatampok, hindi tayo ang nanggugulo. Kaya nga, hindi, hindi ko naman sinabing tayo ang nanggugulo eh. Hindi tayo naka, nakipagkaunawaan doon sa China. Claim sila, nag-claim rin tayo. Hmm. Hindi tayo nagkaunawaan. Hindi tayo nanggugulo. Oh. Sa, Westphalia, kundi tayo ang ginugulo. O, tayo raw ang ginugulo. Ang Vietnam, Indonesia, e, pinakitang hindi sila takot sa China. O, kung hindi, o, ano bang ginagawa ngayon ng ating gobyerno? O, Lusita Tampok. Ipinakita e, naman ni PBBM na matapang tayo, di ba? Nagsalita na nga si Gibo Chiduro, matapang rin si Gibo Chiduro. Tapang-tapang eh, matapang tayo. Lahat ng mga Pilipino, matapang tayo eh. Binubuli na tayo, eh, ano natin? Lalaban tayo, matapang tayo. Sige, magsuntukan o ano, magbakbakan tayo doon sa West Philippine Sea. Pagkatapos, anong mangyari? Sige nga, pagkatapos, anong mangyari? Masugatan yung sundalo natin, masusutay na sundalo natin, yan ba ang gusto natin? Yan ba ang gusto natin? Merong mga pamilya 'yan, 'yung mga sundalo na 'yan may pamilya 'yan. Uma may mga mga anak at asawang umaasa diyan sa mga sundalo na 'yan, kawawang-kawawa. Hmm. Di ba? Kaya nga sabi ko dito, wag sarado 'yung mga isip niyo. Kung pwede nating iwasan ang gulo, iwasan na lang natin. Ang ang hirap kasi sa mga Pilipino, no? Matapang eh. Sobrang matapang. Tapang. Ah, Pilipino tayo, dapat matapang tayo. Ganun, ganyan. Sige. Okay man yang matapang na yan, pero ilagay nyo sa tamang lugar yung tapang-tapangan. Ilagay natin sa lugar kasi hindi maganda magtapang-tapangan tayo na may sinakripisyo kang buhay, may sinakripisyo kang pwedeng mangyari. Di ba? Dati ko na yung sinabi ha, na itong issue tungkol dito sa West Philippine Sea na ito with conflict with China, matatapos itong problemang ito through bakbakan. Ha? ayaw nating mangyari yan. Bakit? Handa na ba tayong makipagbakbakan sa China? Hindi. Kung sasabihin ninyong tutulong ba si Amerika sa atin? Hindi ka sure. Hindi ka sure na tutulong siya. <laughs> Kahit nga may treaty tayo, hindi ka sure. Anong nangyari sa ano, Scarborough Shoal? Oh, sa mischief reef. Anong nangyari? Hindi ka sure, hindi tayo tinulungan. <laughs> Sige. Ako no, gusto ko talagang masolve yung problema yan sa issue na yan. Pero hanapan natin ng ibang strategy. Baka meron ba? Baka meron. Huwag nag... Kami sandigan. tayong mag-give up, diba? ba? Mm. So punta tayo dito. Itong si Maharlika, yung inilabas na ebidensya niya, nagsalita na itong PDEA at may usap-usapan na si Maharlika ay kasuhan na raw dito. Okay, play. Pasok. Kinumpirma ng Philippine Drug Enforcement Agency na peke ang kumalat na authority to operate at pre-operation report na may petsa na March 11, 2012 na nagsasangkot kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa iligal na droga. Sa inilabas sa pahayag ng PIDEA, sinabi ng mga ito na ang kumalat na dokumento ay walang control number na inisyo ng PIDEA National Operations Center. Nakatakip, tinanya ang item number sa may bahagi ng noted by kaya hindi ito ma-verify. Bakante rin umano ang item number 6 at number 8 sa bahagi ng coordination made by at received by. At higit sa lahat, ang pangalan ng target individual. Ito yung ano ha, kay Maharlika ha, ang pideya nagsalita na. Actual ay wala sa listahan ng kanilang National Drug Information System mm. o NDIS. Iginiit ng pideya na walang gaanong dokumento ang pideya. Well, dito nga nagtatapos ang video ito. Kayo naman po ang aking tatanungin mga kabayan. Ano naman po ang inyong mga reaksyon sa balitang ito? Ang ating comment section ay bukas para sa inyong mga samot-saming sa reaksyon at komento. Lagi nyo pong tatandaan na bilang isang mamamayan ng wansang Pilipinas at bilang isang butante at bilang isang matapat na mamamayan na nagbabayad ng buwis dito sa bansang ito ay kailangan din natin magsalita at mag-react. Huwag kakalimutan, do not let your thoughts left unspoken as citizen of this country your thoughts matters. Muli po kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. Huwag din kakalimutang mag-iwan ng like at share ang video ito upang ang inyong pamilya, kaibigan at kakilala ay maging aware din sila sa kung anong nangyayari sa ating pinamak-pinakamamahal na bansang Pilipinas.